What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Alam nyo ba na may bagong bukas na kainan dito sa may Mangaldan? Kaya tara, samahan nyo ko at ating puntahan. Sige na nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Chop Sisig na matatagpuan sa may Barangay Gigulunan, Mangaldan, Pangasinan. Malapit sa Guanzon, Pedritos, katabi ng Motoposh. At syempre, andito ulit si Lingmo. Sige na nga mga ka-adventure, naimbitahan nga tayo dito sa kanilang grand opening ng Chop Sisig. Grabe mga ka-adventure, pagkapasok nga natin dito, napakarami na nilang mga customer na nandito. Ito nga pala mga ka-adventure, yung kanilang second branch. At ang kanilang main branch mga ka-adventure ay matatagpuan lamang sa may Burgos Street Extension, Dagupan. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may bayan ng Mangaldan, Pangasinan, dito sa may Barangay Gigulunan. At dito nga tayo magtutungo sa may Chop Sisig. At ating titikman nga yung kanilang pinagmamalaking nagsasarapang mga sisig dito. Kaya tara, let's go! At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipos na lang yung video para makita nyo. Mayroon nga sila ditong pork chicken sisig na only rice, only soup, and only iced tea. For only 149 pesos. Iba't ibang mga pagkain nga ang pwede nating ma-order dito mga ka-adventure. Tulad ng mga kanilang mga fried rice meal. May Hungarian sausage, smoked bangus o tinapang bangus. Mayroong garlic pork longganisa. Mayroon din silang pork sisig, chicken sisig, marinated bangus at napakarami pang iba na tiyak inyong magugustuhan at pabalik-balikan. Sir, kumusta po yung sisig nila dito? Masarap. Quality. Hi! Ma'am, kumusta po yung mga pagkain nila dito? Masarap po. Babalik-balikan ba? Opo. Ma'am, kumusta po yung pagkain nila dito? Masarap. Kaya kung napadaan kayo dito sa may bayan ng Mangaldan at naghahanap ng bagong makakainan at bagong matatambayan, subukan nyo na rin kumain dito sa may Chop Sisig. Asahan yung bagong luto mga ka-adventure yung mga ino-order nyo rito. Pwedeng-pwede kayong mag-dine in dito o di kaya na may magpa-take out. Pwedeng-pwede nyo itong ulamin o di kaya na may pupulutanin. Sino ang mga ka-adventure, andito na ang ating mga in-order. Nag-order nga tayo ng tupo sisig at ang kanilang salted egg salad. Siyempre hindi mawawala yung kanilang pork sisig with java rice. At mayroon pang unli sabaw, unli drinks pa rito. So yun nga mga ka-adventure, dito nga tayo sa may Chop Sisig. Yung matatagpuan lamang dito sa may Barangay Gigulunan, Mangaldan, Pangasinan. Ating tikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito. So guys, ito nga pala yung tinatawag nilang pork sisig. Mayroon nga rin sila dito salted egg salad. At syempre, yung isa rin kanilang bestseller, yung tupo sisig. Sino ang mga ka-adventure, kainan na. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Ay, quality. Napakasarap. Kaya kung ako sa iyo mga ka-adventure, dumayo at pumunta na rin kayo rito. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang dyan sa baba kung taga-saan ka para malaman ko kung saan naaabot ang aking mga video. Kaya yayain mo na ang inyong mga friends and family. At kayo na rin dumayo at pumunta dito sa my Chop Sisig. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Quality.